Hello guys, good afternoon. Ayan, ito na naman si Ping Bicolana. Ayan. Samahan nyo ko ulit guys. Ang gagawin ko for today is spaghetti with hipon naman guys. Bagong ano ko to guys, bagong recipe ko to. Ayan. Ito yung mga ingredients natin guys. Isa-isahin natin. Guys, ayan yung ating hipon. Gagamit tayo ng hipon. Ayan, then ang ating butter, may butter tayo guys. Then paprika, salt, and garlic, isang lemon, and cooking cream. Ayan guys. Then ito yung gagamitin nating cheese guys para sa ating pasta, spaghetti. Then ito yung ating spaghetti guys. Yung spaghetti ko guys, yung malapad. Ayan. Try natin to guys. Ayan na siya guys. Ayan. Prepare ko na siya. Yung ating lemon juice. Ayan. Meron tayong oregano powder. Yung cheese natin, ginagad ko na guys. Ayan. Ayan. Mag-start na tayo guys. Ayan. Habang magluluto ako guys, ayan sila oh. Live ni Sisi Mikay. Nakikinig tayo. Ayan. Ating pan. First kong gagawin, yung ating hipon. Ayan. Patutuyuin ko lang muna siya guys. Ayan guys. Ayan, natutuyo na siya. Medyo mapulak na siya ng konti. Yung ating hipon. Ayan guys, mapula na siya ng konti guys. Ayan. Saka natin ilalagay yung ating oregano, salt, and paprika. Ayan guys. Halo-haluin lang natin. Ayan. Hanguin ko muna to guys. Ayan. Saka tayo maggagawa ng sauce. Ayan. Guys, for now, magbo-boil na ako guys ng water para sa ating macarona. Ayan. Sa ating spaghetti pasta. Ayan na siya guys. Yung ating ayan guys. Ayan guys. Yung ating
macaron. Pakuluan na natin. Guys, ayan, tanggalin ko muna siya. Ayan. Ayan guys, hindi ko na hinugasan yung kawali ha. Ayan. Lagay tayo ng konting olive oil. Then, yung ating butter, ayan guys. Sunod natin yung butter. Ayan guys. Then yung ating garlic. Ayan guys. Then, lagay natin yung ating lemon. Sunod natin yung lemon guys. Ayan. Ayan. Black pepper guys. Then, yung ating cooking cream. Ayan. Yung dami ng cooking cream, depende sa inyo guys ha, kung gaano karami yung lulutuin nyo. Ayan. Ayan. Then, yung ating cheese guys. Ayan. Wait na lang natin siyang mag-boil. Ayan. Nagbo-boil na siya. Ayan. Ayan. Then, lagay na natin yung hipon, guys.
siya, guys. Ayan na siya. Ayan siya, guys, yung ating pasta. Tira, Lulu. Diba?